Sa araw na ito, ang tatalakayin natin ay Paris Minimal sa Haiti. Diba, ang Paris Minimal ay isang uri ng kulungang sinitay ng tawag sa pinakamaliit na makabuluhang tunog ng isang luna. Ano nga ba ang Paris Minimal? Kapag sinabi po natin Paris Minimal, ito ay pares ng salita na magkaiba ang kulugan ngunit magkatulad sa bigkas o tunog, sapagkat mayroong isang ponemang nagbabago sa parehong posisyon, kaya nagbabago ang ibig sabihin ng salita. Ilan sa mga halimbawa nito ay pala, bala, mesa, mesa, bakas, bakat. Uulitin natin. Pala, bala, mesa, mesa, bakas, bakat. Magbibigay ako ng ibang halimbawa. Ano ang nakikita niyo sa halimbawa na ito? Ang ponemang B at T ay parehong nasa unahan ng mga salitang pasa o sa Ingles pass, basa o sa Ingles read. Ang dalawang ito ay magkatulad sa paraan ng artikulasyon o pagbigkas, ngunit ang ponemang P at B lamang ang nakapagbabago ng kahulugan. Nangangahulugan ito na ang dalawang tunog ng magkaibang ponema ay maaaring matagpuan sa unahan, gitna, at hulihan ng isang salita. Gaya halimbawa ng mga salitang ito. Patak, batak. Ang ponemang P at ponemang B ay nasa unahan ng salita. Salitang patak at salitang batak. Pangalawa, kukop, kukop. Ang ponemang P at ponemang B ay nasa gitna naman. Pangatlo, alab, alab. Ang ponemang B at ponemang P ay nasa hulihan naman. Samantala, ang ponemang I at E, gayon din ang O at U, ay magkumalay na ponema sa Filipino, sapagkat ang mga ito ay magkasalungat ang ibig sabihin. Ang mga ponema ito ay nakapagpabago sa kahulugan. Halimbawa, oso, uso. Tila, tela. May panahon na ang ponemang I at E, ngayon din ang O at U, ay malayang nagpapalitan ng higing at kakasalamatan. Kaya, hindi ito maituring na pares minimal. Gaya halimbawa ng lalaki, lalaki. Babae, babae. Tao, tao. Ang tawag sa kanila ay ponemang malayang nagpapalitan. Bago ako magtapos, may mga katanungan ako sa aking mag-aaral. Una, ano ang epekto kung mali ang paggamit natin ng mga salitang may pares minimal? Pangalawa, ano ang pagtatuto mo ngayong araw? Isulat sa pangkalahatang papel ang iyong takdang aralin sa araw na ito. Dito po nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa Paris Minimal. Sana marami kayong natututunan. Ako po si Dalia Abunado, Bachelor of Elementary Education. Maraming salamat po.